Mahirap po talaga, sir, kasi siyempre sa pang-araw-araw namin, mahirap din yun. Tapos yung puhunan namin nauubos na lang papunta sa doktor. Kasama natin ngayon si Nanay Alma Bacalzo at ang kanyang hinaing ay ang mahigit 1 milyong pisong halaga ng operasyon ng kanyang kinakasama na si Tatay Rogelio Ocbina na may sakit sa puso. Magandang hapon, Nanay Alma. Magandang hapon po, sir. Opo, kamusta na po ito si Tatay Rogelio ngayon? Sa ngayon po, dahil man siya masyado nakakahiro. Hindi po siya nakakagalaw, hindi po siya maluya ang tuhod. Opo, nasaan po ito si Tatay Nasa Rogelio? bahay lang po. Mag-isa lang siya. Opo, maliban po sa inyo, sino po yung nag-aalaga kay Tatay Rogelio? Ako po. Ikaw lang mag-isa? Wala po ba kayong anak? May anak kami, isa lang, kaso nagtatrabaho po siya ngayon. Siya ay nagtatrabaho at ikaw ay full-time talagang nag-aalaga dito kay Tatay Rogelio. Opo, kailan nyo po nalaman na meron na pong ganitong kondisyon sa puso ito si Tatay Rogelio? Matagal na, noong 2003, na ospital yan sa Naga, doon kami nagtitinda. Kaso, siyempre wala mga kaming ganyan, hindi namin siya mapapaoperahan. Dahil sa kakulangan ng pinansyal, Iyo po. ay hindi po na agad na operan po ito si Hindi Tatay po. Rogelio. Pero kailan dapat ito nakatakdang operan ito si Tatay Dapat Rogelio? noong June, nagpa-angiogram siya dyan sa ospital ng is Hospital. Apo. Tapos, na sana siya, parang July o August ata yun, i-bypass. Kaso, ninervyos siya. Ngayong taon po ito. 2023 pa. So, 2023 pa ay in-advise na ng doktor na kinakailangan talaga itong maoperahan. Kasi barado daw talaga masyado. Opo. Bakit? Dahil sa takot? Sinasabi niyo po dahil sa takot, hindi po ito na Ninervyos kasi. dahil sa takot na kung anong mangyari sa kanya ay pinagpaliban po ito. Bakit po nag-decide na ngayon po ay magpa-opera na po? Last year, inatake naman po siya. Nagpunta kami ng RHO ng Daraga. Binigyan kami ng papel na kailangan daw ipasok sa BR para maanuan yung niya. Palagi kaming pinupuntahan ng doktor na kung naka-decide na kaming magpa-opera. Nung last year pa, na-confine siya dyan, mahigit 1 buwan. Ngayon namang September 3, nagpa-angiogram uli siya. Barado po talaga. Barado talaga ito. Wala daw, kailangan daw talaga open heart. Nakakailang atake po ito si Marami na po, sir. Kung baga, kinaya-kaya na lang niya siguro dahil sa hirap ng sitwasyon Kung baga, namin. nanay, pag sa tuwing nahihirapan ito si Tatay Rogelio, hindi po ito sinasabi sa inyo na Dinadala namin siya kung saan-saan, pero lumalabas din kami kaagad. Mahirap baga ma-confine. kumbaga mas iniisip ni Tatay yung financial po na kapasidad. Kaya mas ninanais na lang ni Tatay Rogelio na Tiis-tiis lumabas din. na ng ospital. Kasi nag-aaral pa yung anak namin noon. Sa tuwing ganyan po yung ginagawa po ni Tatay Rogelio na imbes na mas pili na manatili po sa ospital ay mas pinipili niya po na lumabas na lang dahil sa hirap ng buhay. Gaano kahirap po maganitong sitwasyon po, nanay? Mahirap po. Siyempre sa pang-araw-araw namin, mahirap din yung puhunan namin na uubos na lang. Punta sa doktor. Minsan magdamag lang, ang laki-laki na ng bill. Ano po yung pinagkakakitaan po ni Tatay Rogelio? Kung saan po may piyesta, doon po kami nagtitinda, mga damit. Mga damit. Mga ukay po ba ito? Hindi naman po, brand new. Nanay Alma, magandang hapon po. Opo, magandang Apo. hapon din po. Nanay, nababanggit niyo po na nung malakas pa po si tatay, wala pa po siyang ganitong iniindang sakit, pinagkakakitaan po ninyo ay pagtitinda po Umpo. ng mga damit. Ito po ay buy and sell. Umpo. Apo, so bumibili po kayo at binibenta po na mayroon pong dagdag na halaga. Umpo. Apo, so kumusta naman po, Nay, yung ganun pong uri ng hanap buhay po ninyo? Nakaraos naman kami, nakapagpundar din ng maliit na bahay. Pagdating noong pandemic, wala na po talaga. Ayun. So, nakaka-survive naman kahit papano. Kaya lang nung pandemic, talagang natigil po itong Naubos pinagkakakitaan yung po puhunan ninyo. Kayo po, Nay, kumusta po kayo nung nagkasakit na po itong si tatay? Hindi ko pa matanggap na ang hirap ng sitwasyon. Simple, mas lalo na kung wala siguro kaming anak. Na wala din sa amin gagabay talaga. Nasa magkano nga po na yung kakailanganin yung halaga para po maka-undergo ng operasyon si tatay? Ang bill niya, bali 700 po ang kailangan namin. 700,000 po. Umpo. Nung nalaman niyo po na ganun kalaki po yung kakailanganin niyo, Nay, Siyempre, pati
anak ko nagulat, saan kami kukuha niyan? Na maski nga yung pang-araw-araw namin. Hirap. Talagang hirap po. Opo. Ano po yung pumasok sa isip nyo, Nay? Saan po kayo pupunta? Sino yung pinanalangin nyo po na makakatulong po sa Yung inyo? ako Bicol po talaga. Kasi ang dami namang pangalan po nakalagay doon sa papel. Mahirap naman po kontakin yun. Ang alam ko lang na madali dito po talaga sa ako Bicol. Ayun. So marami ka pong pinagpilian kung sino yung mga lalapitan. Pero ang tumatak sa isip nyo po, madaling lapitan, ako Bicol. Opo. So yun po ang naging decision po ninyo, lumapit sa ako Bicol. Wala man po kaming mahingian ng Opo. tulong. Sa tingin nyo po, Nay, dahil pumasok sa isip nyo yung ako Bicol Party List, matutulungan po kayo. Yun po, magaan po talaga ang loob ko. Ang pera ko, magkano lang pamasahe, tapos uwi naman, balik naman. Ilang taon na nga po itong si Mr. Nanay Alma? Maga 76 na po nga ng October. 76. Ilang taon na po kayong kasal ni Tay? Hindi po kami kasal, ma'am. Live-in lang. Ay, opo. Live-in po kayo, pero nagbunga po ang inyong pagmamahalan. Bakit po hindi kayo, okay lang po, Nay, ano? O sisain ko na din. Opo, Bakit sige po po. hindi kayo umabot sa pagpapakasal, Nay? Noon sana, nakaano na kami, tapos nagka-problema din yung nanay nung asawa ko may sakit. Hindi rin natuloy po. Ayun. Hanggang sa tumagal na lang ng tumagal. Bali ngayon, 28 years na kaming magkasama. Sa 28 years na inyo pong pagsasama, punong-puno naman po ng pagmamahal. Po, wala naman pong naging problema. ma'am. Ayan. So parang sa paniniwala po ninyo, hindi sa gabal yung hindi kayo kasal. Basta yung tunay na pagmamahal ay naandyan. Ayan. Mahal na mahal niyo po si Mister. Sobra. Linaan ko na po talaga yung buhay ko sa kanya. Ilang beses na ako nag-asikaso dyan. Kailan po kayo last na nag-I love you kay tatay? Ako po nahihiya. Siya lang po ang laging nagsasabi. Ay, lagi siya nagsasabi ng I love you. Anong tawag niya sa'yo? Wala naman. Pangalan ko lang. Alma lang. I love you, Alma. Anong sagot mo? Tatawa lang po ako kasi hindi ako showing tao. Ay, hindi ka showy, pero talagang mahal na mahal mo si Tatay Rogelio. Sa kilos lang po lahat, asikasuhin ko siya. Ayan. So, parang action speaks louder than Than voice words. itong si Nanay Ayan. Alma. Opo, sa tuwing nakikita nyo si tatay, ano po yung palagi nyong sinasabi sa kanya? Lalo na ngayon na may pinagdadaanan po siyang sakit. Lalo nung karatay pa po siya, ilang yun, paglabas namin galing sa ospital, 6 months pa na hindi talaga siya sabi ko, noon kasi may mga bisyo yan, inom, O, nagkabara-bara na. sa tuwing inaatake po siya, ma'am, ano po yung sinasabi mo sa kanya para, kumbaga, maging matatag ang kanyang Sabi kalooban, ko, labanan itong sakit? Kayanin natin to. Kaya ko, kaya mo din yan. Kasi wala naman ibang tutulong sa amin, kundi kami lang din magtutulungan. Ngayon, ano yung sinabi mo sa kanya, ma'am, para, kumbaga, makakumbinsi siya na mag-undergo na sa operation? Siya na po mismo. Siya na po mismo talaga na. Na asikasuhin na natin. Kailangan ko. Gusto pa daw niyang makasama yung anak niya. Ayun. So, nagbago yung pananaw ni ang Tatay pananaw. Rogelio. Yung takot niya, isinantabi niya na dahil dun sa kagustuhan na gusto niya pang makasama yung mga anak niya. Ayan. Ikaw, nanay, kung meron kang ikinakatakot, ano po yun? Yung may isa sa amin na mawala, mahirap yun. Bakit po, ma'am? Siyempre, hindi pa kami sanay kami na kaming tatlo, laging magkasama. Ay, isa lang po yung anak niyo. Opo. So, ang ikinakatakot niyo, kahit sino naman, takot na ganun Takot. mangyari po. Pero, believe ako sa inyo, Nay. Dahil sa edad po ninyong yan, yung pagmamahal niyo po kay Tatay Rogelio, pag-aasikaso, naandyan palagi po. So, kahit mabigat yung pinagdadaanan ni Nanay, nakangiti. Kumbaga, dinadaan na lang sa pagngiti. Opo. Kanino po kayo umugot ng lakas, Nay? Parang sa amin lang din tatlo po, sa anak ko, o sa kanya. Opo. Lalo na yung anak ko kasi minsan naawa din ako sa kanya, halos wala nang natitira sa sweldo niya. Opo. So parang ang lakas nyo po ay nakasalalay para kay tatay at sa anak ninyo. Ilang taon na yung anak nyo, Nay? 26. 26. Nagtatrabaho na po ba? Opo. Nakakatulong na po sa inyo? Siya po lahat. Opo. So, Ilang taon na po siya sa serbisyo, nanay? 2 taon pa lang. 2 years na siya sa serbisyo. Sige, Ano yung anak niya? nasa government daw. Okay. So, DSWD. at least meron pong nakakatulong po sa inyo. Opo. Sige, partner, para So, sa Opo. ora mismong pagtugon sa kanyang problema, makakausap natin sa linya ng telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV! Yes po, good afternoon, sir. Good afternoon kay nanay, kay Mare, good afternoon. Opo, meron tayong kababayan na lumapit sa Ako Bicol Party List patungkol sa nalalapit na operasyon ng kanyang asawa na sa mahigit 700,000 pesos. Ano po ang may tutulong ng Ako Bicol Party List patungkol po dito kay nanay? Papuntayin lang po sa akin yung si nanay, yung matay ng pasyente. Papuntayin lang po sa atin sa Bicol Health Test. Tutulungan po natin
natin siya sa abot ng ating mga kaya para po yung kanilang bayarin ay masagot natin. Opo. Ayun. So, ora mismo po ito, Ma'am LV. Pagkatapos nito ni Yes, Nanay po. dito. Ganyan po ako, Bicol Party List tumulong. Kailangan, ora mismo natin tulungan ang mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Opo, Ayun. ibig sabihin ba niyan, Miss LB, sa pagpunta dyan ni Nanay Alma, wala na silang babayaran sa ospital pag nag-undergo po ng operasyon, ito pong si tatay? Yes po, Mr. Remy, gagawin po natin ang lahat as per Consalin Pompido. Ilibre po yung pasyente hanggang kaya natin ilibre, gagawin po natin para ma-zero balance sila. Ayun. Salamat, ma'am. Opo. Maraming salamat. Diyos ko. So, ano yung pakiramdam niyo po, Nanay Alma, ngayon? Na-relieve? Na-relieve po talaga. Parang nabunutan ng tinik, Opo. Nanay. Opo. Tapos siyempre gabi-gabi lagi namin iniisip, saan namin kukunin yan? Maski nga yung anak ko, Diyos ko, ma, paano ba yan? Itutuloy pa ba natin? Opo. Sabi ko siya, gusto na talaga. Sa tuwing gabi, Nanay, ano po yung pinagdarasal niyo? Na sana may taong makaano sa amin. Kasi wala man talaga po kaming malalapitan na puro din ikaw sa buhay. Opo. Tumutulo ang luha ni Nanay. Yan po bang tulo ng luha niyo, Nay? Ay dahil sa... Nagagalak ko ako dahil may sumagot po sa problema namin. Opo. Salamat So, po hindi po talaga. kayo nagkamali, Nay, doon po sa listahan ng mga nakuha niyo pong pangalan na lalapitan. Ayun po talaga, ma'am. Opo. Ano po yung una niyong nakita doon sa papel, Nay? Sino yung lalapitan ninyo? Ako Bicol talaga. Ala ko, Bicol talaga. Kasi Opo. marami na po akong naririnig na tumutulong po talaga sila. Opo. So, ikaw mismo ngayon, Nay, buhay na patunay ng Ako Bicol talaga ay tumutulong, Nay. Salamat po talaga. Opo. Miss LB, maraming salamat sa iyong pagtulong dito kay Nanay. Ikaw yung hulog ng langit para maging tulay sa Talaga. pagtulong sa ating mga kababayan. Mabuhay ka, Miss LB Sedeño. Salamat. Ayun, nawala na si Mare. Opo. Ano yung masasabi niyo po, Nanay Alma, na ngayon po ay nasagot na po ang inyong pong pangangailangan pagdating po Napakamaraming sa operasyon salamat ni po Mr. talaga. Kasi saan po talaga, kahit anong mangyari, wala kaming mahingian po niyan. Nakikinig ngayon si Congressman Saldi ng Ako Bicol, si Congressman Pido. Ano po yung gusto niyong sabihin sa kanila? Marami pong salamat, sir. Kahit hindi ko man po kayo namimit ng personal, pero pag nangampanya, diyan kami. Ayan. Maraming salamat po sa inyo, Maraming Nanay salamat Alma. po. At Opo. ito, partner, lubusin na natin itong tulong para kay Nanay Alma. Ayan, Nanay, maliban po dyan sa ibinigay na hospital bill po ng Ako Bicol Party List, tanggapin nyo rin po itong Kabaro Coffee, ang kapeng gawang Pinoy na mas pinasarap ang lasa, ang swak ang bulsa, kumbaga, swak sa bulsa ng masa. Salamat po. At tanggapin nyo rin po itong bigas na mula sa aming program. Oy, Ayan. wow, salamat. May kape ka na, may bigas ka, Bigas ka pa. pa. Solve pa ang problema mo sa hospital bill ni Bibili Mr. pa nga sana. Ulam na lang. Bibili ka pa sana ng bigas? Opo. Oh, wag na, Nay. Bilhin mo na lang Salamat po ng po. ulam. Ulam. Apo. Ay, salamat Kaya niyo po. po yung bitbitin, Nay? Opo. Apo. So, Maski mabigat kayanin kasi. ayan. Kahit mabigat daw kakayanin. Maraming salamat, po, Salamat Nanay. po. Apo. Ayan, At- kung meron kang mensahe, Nanay, kay Mister, ano po yun? Sana bumalik na sa dati yung katawan niya na nakakalakad po para makapaghanap buhay na rin po ako. Opo. Sinaawa talaga ako sa anak namin. Opo. Maraming salamat din po, Nay, sa pagtitiwala niyo po sa aming programa at sa Talaga Ako Bicol po, Party. ang laking tiwala. Salamat po talaga. Ayun. So, sobra ang kasiyahan ni Nanay dahil nasagot ng Ako Bicol Party List ang kahilingan ni Nanay patungkol sa hospital bill ni Tatay Rogelio. Maraming salamat po.